Hello guys, I am Chanray Pacturanan and welcome to my YouTube channel. So this time, ang pag-uusapan naman natin is the application of the Castigliano's Theorem para naman sa mga beams and frames. So paano na natin isosolve yung deflection and rotation ng beams and frames using Castigliano's Theorem. So sige class, let's start. So according dito class, the general formula to determine the slope or rotation or deflection at any point of the beam using the Castigliano's theorem is equal to the integral of capital M tapos the partial derivative of M with respect to P tapos dx all over EI. So yun na nga, ang capital M is the moment function of the beam caused by the real load. Tapos itong partial derivative natin, so kung maalala nyo, nag-partial derivative na tayo sa thrust. So this is partial derivative of the moment function with respect to P. So yung EI naman is the flexural rigidity of the beam. So take note lang na yung M natin saka yung ating script delta M over script delta P must be the functions of X. Okay? So ito mga mga equations ito class, di ba? So expect nyo na yung table na makikreate natin dito sa Castigliano's theorem class ay parehas na parehas doon sa virtual work method. Kaya lang, ang kagandahan nga ni Castigliano's theorem as compared sa virtual work is isang beses ka lang class gagawa ng moment function, di ba? Unlike doon sa virtual work na depende kung ilan pa yung tanong, di ba? Isang beses para sa real load, tapos another para sa unit load, kung tatlo pa yung tanong o apat, di another 4 cases pa, di ba? So, yun yung disadvantage unit load. Sa Castigliano's, yun naman yung advantage lang. Isang beses ka lang gagawa ng moment function. Tapos, tamang calculus na lang. So, sige. Procedure for analysis tayo. Parehas lang naman to class kay virtual work. So, according dito, place the load P sa step 1, no? So, place the load or moment P at the point where the slope or deflection is to be found. Then, establish the moment function of the beam or frame. So, the direction of P will be assumed first. So, kumbaga, ang pinagkaiba nga ni Castigliano's theorem sa virtual work, sa Castigliano's theorem, ang ia-apply mo ay variable P. Pero sa virtual work, ang ina-apply mo ay unit load. But still, the concept class is the same. Kung ang tinatanong ay deflection, ang ia-apply mong P ay force. Kung ang tinatanong ay slope, ang ia-apply mong P ay moment. Okay? Tapos, mag-a-assume ka muna ng direction kung sa case ng rotation, clockwise or counterclockwise, sa case ng deflection, upward or downward. Okay? So, ganun lang yon. Next, for number 2, prepare a tabular presentation of the solution. So, the format is shown below. So, take note that the second column M is the result of the step 1 if P is equal to 0. So, kumbaga, lahat ng values of P natin, ite-take natin yon equal 0. So, the third column, script delta M over script delta P is the partial derivative of F with respect to P. Nagkamali lang ako ng pag-type. Partial derivative of M dapat yan, class. Okay? Tapos, compute for the data of the last column using the indicated formula. So, parehas lang to kay virtual work nga. Okay? And lastly, for number 3, take the sum of the data in the last column to determine the slope or deflection. If the sum is negative, it means that the actual direction of the slope or the deflection is opposite to the assumed direction of the hindi siya unit load class, of the load P. Baguhin ko lang, no? Ayan. So, ulitin ko, take the sum of the data in the last column to determine the slope and deflection. So, katulad kay virtual work, kung ang nahanap mong sum ay negative, ibig sabihin yung assumed direction mo ay mali. Okay? So, ganun lang. Wala naman dito class masyadong maiibang concept. So, sige, simulan natin class isolve itong isang example. According dito, sa example number 10, consider the beam loaded as shown below. EI equals 150,000 kilonewton meter squared. So, using Castigliano's theorem, letter A, what is the deflection at C? Letter B, what is the slope at C? Letter C, what is the deflection at B? And letter D, what is the slope at B? Okay? So, therefore, 4 class ang tinatanong dito. So, sa Castigliano's, gagawin lang natin, isahan lang yon. Kaya lang, 4 na piece ang gagawin natin or ang i-apply natin. P1 to P4.
Kasi nga, apat yung question. So, halimbawa, ito na yung ating beam, 30 kN per meter, 6 meters ang span, and the flexural rigidity is 150,000 kN meter squared. So, ang gagawin ko, to solve for delta C, kasi yun yung mga tanong, no? A, B, C, D. To solve for delta C, ang gagawin natin, apply force P1. Okay? Yung next question is yung slope at C class. Ang gawin nyo to solve for theta C, yung una pala dapat delta C kasi deflection ang tinatanong. So, to solve for the slope at C, ang gagawin natin is apply moment pero this time P2 na siya. Okay? So, yung next na tanong is the deflection at B. So, to solve for deflection at B, ang gagawin natin dito class, mag-a-apply tayo ng force na P3. Bahala ka nang mag-assume nito class, no? Pero usually, itong P1, gagawin ko dito downward, tapos ito clockwise, tapos itong P3 downward din ulit. Tapos, sa last question, the slope at B, so to solve for slope at B, moment ang ia-apply mo. Okay? Apply moment P4. And i-assume ko muna to class yung P4 ko as clockwise. Okay? So therefore, i-apply natin class yung P1 to P4 sa ating structure. So halimbawa, ito na yung ating beam. So therefore, lagay na natin siya class. Halimbawa, to solve for theta C, ilagay ko sa point C yung P1. Tapos, to solve for deflection C or delta C, P1. And to solve for theta C, ilagay ko dito yung P2. Tapos, to solve for delta B, yung deflection sa B, this will be P3. And to solve for theta B, this will be P4. So, ayan, pag-iisahin na lang natin, class, yung ating solution dyan sa apat na tanong. Tapos, ilagay na rin natin yung mga reaction dito. Halimbawa, this is RA at the same time, yung moment at A. So, of course, yung reaction natin saka yung moment, in terms yan ng mga value of P. So, halimbawa, summation, forces, doon na lang sa kabila, no? Summation, forces vertical tayo, equals 0, upward equals downward. Ang mangyayari, ang upward lang class is itong RA. The rest, downward na siya. So, that is RA is equal to yung 30 kN per meter multiplied by 6 plus P1 plus P3 kasi parehas sila downward. So, therefore, ang RA natin ay equal sa 180 plus P1 plus P3. Okay? So, para mahanap naman natin yung moment reaction, so summation, moment at A tayo, equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise moment class. Okay? So, therefore, ang clockwise moment natin actually halos lahat. So, unahin ko muna yung 30. I-move ko nga muna to class, no, para maraming space. So, summation, moment at A equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise. Unahin ko muna yung distributed load, 30 times 6, and ang kanyang moment arm ay kalahati ng 6. Sorry, 1/2 of 6 lang to. Next is yung P1 natin. With respect sa point A, may moment arm yan na 6. Tapos, yung P3 natin, may moment arm. Sorry, yung P2 mismo class is a clockwise moment, di ba? So, automatic P2 agad siya. Tapos, yung P3 natin is may moment arm siya na 3. Tapos, yung mismong P4 is a clockwise moment, di ba? So, P1 clockwise, itong P2 clockwise, P3 clockwise, P4 clockwise. Ang counterclockwise lang is yung moment reaction natin sa A. Okay? So, therefore, ang magiging moment reaction natin, 30 times 6 times 3, di ba? 30 times 6 times 3, magiging 540 plus 6P1 plus P2 plus 3P3 plus P4. Ayan na. Meron na tayong reaction at the same time moment.
So this time, ang next natin na gagawin class is i-establish natin yung moment function ng ating beam. So kung titingnan mo itong ating figure, actually dalawa lang naman ang moment function natin. Yung para sa AB at the same time yung para sa BC, di ba? So bale, dalawang functions lang ang ide-derive or i-establish natin. So lagay na natin yon as establish the moment function of the beam. So yung una is span AB muna tayo. Ang span AB natin ay from 0 to 3, 'di ba? So i-drawing natin 'yan. Parang ang gagawin natin dito is ikakat natin siya somewhere here. Tapos usually piliin mo itong nasa kaliwa. So yan lang magiging drawing. So hindi pa natin madadamay si P3 saka si P4, right? Okay? So therefore erase ko lang 'to. Tapos drawing tayo ngayon. Ayan. Then lagay natin. This is 10. Tama ba? Yes, 10 siya. 30, sorry. Yung distributed load pala natin class ay 30 kN per meter. Tapos, lagay natin dito yung moment. So, automatic moment na to. And ito na, distance x ulit. Ito yung point A. Ito yung point X, di ba? Ito yung point A saka point X. Then, lagay natin yung reaction. This will be RA. And this will be moment at A. So, ayan. Mag-e-establish ka lang naman ng moment function dito. So, summation, moment at X equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise moment. Ang clockwise moment natin dito, class, actually, isa lang. Yung RA natin, multiplied natin ng X, di ba? Tapos, the rest counterclockwise na siya. That is equal to MA. Tapos, yung 30 natin, tapos multiplied by X, then X over 2. I am referring to the distributed load kasi counterclockwise din siya. And of course, itong moment natin. Okay? So, therefore, ang moment natin is magiging RAX minus MA minus 15x squared. All you need to do na lang is to substitute RA and MA. Kaya nandito siya sa taas, di ba? So therefore, substitute natin siya class. Yung moment natin, ang RA nga is equal to 180 plus P1 plus P3. Okay? 180 plus P1 plus P3 multiplied by X minus yung moment natin mahaba-haba na 540 plus 6P1 plus P2 plus 6P3, 3P3, sorry. Ayusin ko lang yung pagkasulat ko, class. Plus P2 plus 3P3 plus P4. And lastly, minus 15x squared. Ayan. So next, after natin ma-establish yung moment function kay AB, ang next na gagawin natin, i-establish naman natin yung para sa BC. So for span BC, that is from 3 to 6, di ba? So drawing natin yung ating beam sa pagkakataong ito. Sabihin na natin na ito siya. Tapos yung ating distributed load na 30. Then, yung mga forces na P3, this is P3 at the same time, this is P4. Ayan siya. Then, lagay pa natin yung ating point A, point B, and point X. Again, 3 meters. Tapos, this is moment. Okay, sana nasusundan nyo to, no? Moment ito, P3, P4. And yung reaction pala, baka makalimutan natin, RA, moment at A. Baguhin ko lang yung kulay. Magiging capital M. So, ito na yung distance X natin. So, paulit-ulit na pag-establish ng moment function, no?
So, gagawin natin is summation forces vertical ulit. Ay, sorry no. Summation moment at x ulit tayo equals 0. Clockwise moment equals counterclockwise moment. So, ang clockwise moment natin dito, actually, halos lahat naman, sorry no. Ay, wait. Dalawa na pala class ang clockwise moment natin dito. Yung RA na may distance x, tapos yung P sub 4 is a clockwise moment. Tama ba? Yes, itong P sub 4 natin ngayon class, clockwise moment na siya. And that is equal to, yung MA, counterclockwise na siya. Tapos, yung 30 kilonewton per meter, counterclockwise, sorry, 30 times x, tapos x over 2. Then, yung P3 natin is a counterclockwise with x minus 3. And lastly, yung moment function. So, pag inayos natin to, ang magiging moment function natin, class, ay RAX plus P4 minus MA minus 15x squared minus P3 ng x minus 3. Okay? So, therefore, i-derivative na lang natin to. Ay, sorry. I-substitute na lang natin yung RA natin. Ang RA nga ay 180 plus P1 plus P3 ng x plus P4 minus 540 plus 6P1 plus P2 plus 3P3 plus P4, then another minus 15x squared minus P3 ng x minus 3. So, ayan na. Meron na tayo class moment function. So, lahat yan naka in terms of P. So, kung isa-summarize muna natin yan, so, summary muna. Ayusin lang natin yung pagkasulat para naman at least may guide tayo. So, for AB, which is from 0 to 3, sulat natin siya as moment is equal to 180 plus P1 plus P3 times x minus 540 plus 6P1 plus P2 plus 3P3 plus P4. Okay? So, ayan na. Then, minus 15x squared. So, next, yung sa BC naman, yung BC natin ay from 3 to 6. So, sinusulat ko lang naman siya. Kang mag-alala. Ang moment function niya ay equal sa 180 plus P1 plus P3 ng x plus P4 minus 540 plus 6P1 plus P2 plus 3P3 plus P4 then minus 15x squared minus P3 ng x minus 3. Since na-establish na natin class yung moment function, so ready na tayong mag-solve nung apat na tanong. Halimbawa, for letter A, yung question is the deflection at C, di ba? So sige, sulat na natin yon, no? For letter A, the question is deflection at C. So i-prepare ko muna yung table natin. So syempre, halimbawa, ito yung span kasi para ito sa beam, di ba? Then next, yung ating moment function when P equals 0. So, lahat ng values ng P dito class ay sasubstitutan mo na 0. Okay? Lagay natin siya dito. Tapos, this time, syempre, partial derivative ng M with respect sa P. Then, next. So, ito na class, yung magiging format ng table natin dito. So, halimbawa lang, no, yung span natin ay AB. So, that is from 0 to 3. And yung BC natin is from 3 to 6. Okay? So, ang gagawin natin dito, since nakalagay naman na yung moment function, para mahanap mo yung ating M
when P equals 0, ang gagawin mo lang naman class, isa-substitute mo yung value ng P natin equals 0, di ba? So, lahat P1 to P4 magiging 0. So, halimbawa, ito, P1, 0 siya, 0 ulit to, then ito magiging 0, 0, 0, and 0. So, kapag magiging observant ka, ang kalalabasan, 180 dito, times x. So, lagay mo na lang yan, 180x. Tapos, minus 540. Diba? Kasi dito, magiging 540. And dito rin, minus 15x squared. So, ilagay mo na rin yan. So, ayan. Erase ko lang to. Ayan, okay na. So next, gawin din class ang gagawin natin for BC. Lahat ng values ng P ay gagawin natin na 0. So halimbawa ito, ayan, lahat sila magiging 0 class. So therefore, automatic dito pa lang ang magiging kalalabasan na lang dyan ay 180x. Sige, sulat mo, 180x. On the other hand, itong P4, 0 ulit. So minus 540 na lang. And lastly, minus 15x squared. So, yun. Nagkataon, parehas sila dito. So, sige, sulat natin. Minus 15x squared. Then, erase natin siya. Ang next na gagawin natin, class, isahanapin natin yung partial derivative nito. Kaya lang, since ang hinahanap ngayon is the deflection at C, di ba, para ma-solve natin yung deflection at C, ang in-apply mo ay P1 na downward. So, ibig sabihin nun, class, ipa-partial derivative mo lang to with respect sa P1. Okay? So, therefore, kung with respect sa P1, balik tayo dito, ito, magiging constant, variable, constant, variable, constant ito, constant, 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 okay? So, syempre, ito din constant din sila class, no? Even the value of x is a constant class, okay? So, yes, constant din dito. So, therefore, para ma-derivative natin to, automatic, dito muna tayo sa loob. So, by partial derivative, x muna, tapos, yung sa loob nitong parenthesis, 180, so 0. Ang derivative ng P1 is 1. Okay? So, siguro lagyan natin siya ng separate na no? Separate na area para mas madali natin siyang nasusundan. Ayan. So, hahanapin natin is script delta M over script delta P1. So, halimbawa dito sa una, since ang x constant siya, 'di ba? Automatic, derivative class nitong 180 ay 0. Ang derivative ni P1 since siya ang variable ay 1. And derivative ng P3 dahil constant siya ngayon, 0. So minus, lahat sila constant except doon kaya 0 plus 6 times 1 kasi derivative ng P1 is 6 ay is 1. So plus 0 plus 0 plus 0. Okay, no? So by the way, plus din dito. So next, after nun, minus, syempre, ang 15x squared, parehas sila constant, so minus 0. So, ang madederive mo dito, class, ay x minus 6. Tama ba? Yes. So, ang magiging value niya dyan ay x minus 6. Ganon din, dito sa BC, kailangan mo lang siyang i-take yung partial derivative ng m with respect sa P1. So, therefore, solve natin siya ngayon. Unahin ko muna ilabas yung x. Ang partial derivative ni 180 ay 0. Tapos, ang partial derivative ng P1 ay 1. Tapos, ang partial derivative ng P3 ay 0. Plus, ang ating P4 is constant here, kaya 0 din siya. Minus, ang 540 is still a constant, so 0. Plus 6, P1 class, ang variable natin, so derivative ng P1 is 1. Plus 0, plus 3 times 0. Diba? Sorry. Yes, tamang derivative. Tapos, 0 ulit dito. Minus, 15x squared is a constant, so 0 din siya. Ganon din dito. Yung P3 natin class, this is a constant siya. So, minus 0 times 0 din lang naman yan.
So, pag sinamari mo, automatic x minus 6 ulit class. Kasi dito, x times 1 is x minus 6. So, therefore, isulat na lang natin siya as x minus 6. So, talagang tiyagaan lang dito class sa pagte-take ng partial derivative. Okay? So, erase ko na muna to. Ang gagawin mo is katulad lang kay virtual work, using integration, the integral of 180x, tapos minus 540 minus 15x squared. So, on the other hand, x minus 6. Tama ba? Yes. And ang limit niya ay magiging 0 to 3. So, ang sagot natin dito ay 4556.25. So, sulat natin as 4556.25. Ganon din dito sa kabila. Kaya lang, parehas sila, di ba no? Parehas sila ng mga function. Ang mangyayari lang naman class, yung limit ay magiging 3 to 6. Okay? So, from 3 to 6, ang magiging sagot ay 303.75. Ang flexural rigidity ng beam natin nakalagay naman sa problem that it is constant at 150,000. So ilagay mo na lang siya as 150,000, ilagay mo na lang siya as 150,000. So ang magiging last step na lang class ng solution natin, i-divide mo na lang yung naging result ng integration ng axial rigidity. So 4556.25 divided by 150,000, ang sagot ay 0.03375. Naka-meters na to, of course. On the other hand, 303.75 divided by 150,000, ang magiging sagot natin ay 0.002025. So therefore, i-add na lang natin to, the deflection at C is equal to, add mo na lang siya, 0.0030375 plus 0.002025. Ang sagot ay 0.0324. Or, to finalize this one, the deflection at C is multiply lang natin to ng 1,000. Ang magiging sagot ay 32.4 mm downward. Okay? Bakit nga to naging downward? Kasi positive siya and yung initial assumption ko sa P1 ay pababa. Okay? So therefore, meron na tayong sagot kay delta C. I-check natin class yung ating naging sagot using the method of virtual work. So, kung maalala nyo, nag-virtual work method na tayo dito. And wait lang. So, ito yung tabular solution niya class dito. So, yung naging sagot natin is 32.4 mm din. So, tama yung process natin. At the same time, downward din siya. Okay? So, I think pwede na tayong mag-proceed sa next question. Okay? So, ang kagandahan ni Castigliano's theorem, hindi na ako ulit gagawa ng panibagong moment function. So, partial derivative na lang ang aasahan ko. So for letter B, ang tinatanong dito class what? Ang tanong dito is the slope at C. Okay? So therefore, para mahanap natin yung magiging slope at C, ang gagawin lang natin dito is yung partial derivative natin with respect na sa P2. Kasi kung titingnan mo class, yung figure natin, nag-apply tayo ng moment na P2. So, ikakopy ko lang to class, yung table natin, kasi wala naman na ditong mababago except for yung partial derivative. Okay? So, Control C muna ako dito. Tapos, i-paste ko siya. Ngayon, nandito na siya. Lagyan natin dito ng boundary. Okay na to. So, erase ko to. Magiging P2 na siya class. Ulitin ko dito, magiging script delta P2 kasi yun na yung magiging variable ngayon. Erase natin to. So of course, mababago ito. Pero yung class, yung unang itong column na to, hindi na mababago kung ano yung value niya kasi when P is equal to 0. So lahat na ng P from P1 to P4 naging 0 na. So dito lang sa partial derivative. So this time, since P2 na ang variable natin ngayon, so of course, automatic dito
lahat sila constants. So therefore, ang magiging script delta M over script delta P2, so 0 plus 0 kasi nga ang derivative ng constant ay 0. On the other hand, yung x din natin is of course, ayan siya. So times x plus 540, syempre constant ito, 0 plus 6 times 0. Pero since ang P2 ay variable, 'di ba? So, ang P2 kasi ay variable, derivative ng P2 ay 1, okay? Tapos plus P3, 3P3, 3 times 0, plus ang P4 natin ay 0 ulit, minus ito, constant din siya, kaya 0. Okay, no? So, anything na hindi P2, constant nga siya. So, pag sinimplify natin to, ang magiging sagot natin, class, ay 1. Okay? So, therefore, ilagay natin siya ngayon dito, magiging 1 siya. On the other hand, ganun din ang gagawin nyo pag sinimplify mo siya. So, dito naman sa kabila, so script delta M over script delta P2. So, again, 0 plus 0 plus 0. Ang x natin is a constant. So, ayan siya, constant multiple rule to eh. Okay, 0, 0, 0. Plus, ang P4 natin class is a constant ngayon, 0 din siya, minus 0 plus 6 times 0. Ang P2 natin, ang kanyang derivative ay 1, tapos 3 times 0 plus P4 na 0 din ang derivative. Again, ito, 15x squared, 0 ulit yan. Tapos, ang P3 constant din class, ang P3 ngayon, kaya minus 0. So, pag sinimplify mo, 1 din lang naman ang magiging sagot ngayon. So, therefore, ilagay mo na lang siya dito as 1. Okay? So, 1 na siya. Then, proceed tayo sa process class of integration. So, halimbawa, 180 x minus 540 minus 15x squared. So, times 1, ang magiging limit natin from 0 to 3, ang sagot ay negative 945. Tama ba? Yes, negative 945 siya. On the other hand, palitan natin siya dito ngayon from 3 to 6. Parang may mali, no? Pero check natin, negative 135. Okay. Na-figure out ko na yung mali, class. Kasi, di ba, since negative dito, so minus pala siya dito. Minus siya. So, dapat ang partial derivative natin, class, ay parehas negative 1. Okay? Tapos, ganun din dito, dapat negative 1 din siya dito. So, ayan, negative 1 ito, tapos negative 1 pala parehas. So, therefore, negative, negative. Kapag pinalitan ko siya, dito, magiging 135 positive. So, dapat parehas pala class 135. 135 dito, positive siya. And yun naman, from 0 to 3, ang magiging sagot natin dito ay 945. So, ang next step is i-divide mo na lang 945 divided by 150,000. Ang lalabas, naka-radian ito, 0.0063 radian. Next, 135 din, i-divide mo ng 150,000. So, ang lalabas dito ay 0.0009 radian. So, therefore, pag inad mo lang naman to 0.0063 plus 0.0009, ang magiging sagot ay decimal natin 0.0072 radian. So, therefore, lagay natin siya dyan as theta ng C 0.0072 radian. Or, para makonclude natin, ang theta C ay 0.0072 rad. Tama yung assumption natin na clockwise siya dahil naging positive yung sagot natin. Okay? Check natin, class, yung ating naging sagot doon sa virtual work method. So, ito yung solution natin sa virtual work. Ang naging final answer natin ay negative 0.0072 radian clockwise din. So, therefore, tama, class, yung ating process sa Castigliano's theorem. Okay? So, next tayo, dun naman tayo sa next question pag solve naman ng deflection at B.
Para naman sa deflection at B, ulitin ko, yung table na gagamitin natin is parehas lang naman. Ang nababago lang naman dito is yung partial derivative nga, di ba? So, therefore, i-copy lang natin to para naman makatipid na rin tayo ng time. So, dito siya. Ang gagawin ko, yung ating delta B, para mahanap natin, nag-apply tayo ng P3. So therefore, ipa-partial derivative mo class yung ating mga function with respect sa P3. Okay? So, lagay natin siya dito. Wait lang. Babaguhin natin ito. Okay? So this time, delta or script delta P3. Erase natin to. Erase natin to. Malamang damay-damay na rin ito. So ayan siya. So sige, balikan natin class yung function natin. And yun nga, talagang tiyagaan ito sa inyong calculus. So, erase natin siya. Ganon din dito. Again, ang constant natin ngayon, ang variable natin ngayon class ay P3 na. Kaya ang script delta M over script delta P3. Unahin ko muna itong una. Derivative ng 180, malamang 0. Derivative ng P1, 0 din. Pero derivative ng P3 ay 1. Again, since P3 na ang variable, times X. Minus 540 plus 6 times 0, di ba? Sorry. Ang derivative ng 540 class ay 0. Nagde-derivative pala tayo. Plus 6, ang derivative ng P1 ay 0. Ang derivative ng P2, di ba, ay 0 din. Tapos, 3, since P3 na, ang derivative ng P3 ay 1. Then, plus, ang derivative ng P4 class ay 0. Okay? And minus, malamang 15, ang derivative ng x ay 0. Bakit? Kasi nga, ang variable natin ay P3, hindi naman yung x. So, pag sinimplify natin to, magiging x minus 3 class. Okay? So, this will be the moment natin. On the other hand, para naman dito, script M, tapos script P3. So, ganun din, 0 plus 0 plus 1 multiplied ng x. Tama ba? Yes, tama yan. So, next tayo, ito rin, plus P4. Ang P4 natin, derivative niya ay 0, minus 540, 0. Tapos 6, derivative ng P1 ay 0. Ang P2, derivative niya ay 0. 3, ang derivative ng P3 ay 1. Tapos ang P4, derivative niya ay 0. Minus again, ang derivative ng 15x squared ay 0. Kaya lang, syempre, may P3 na tayo dito. This is a variable, so that is 1. Derivative ng P3 ay 1. And constant itong x minus 3. Pag sinimplify natin to class, no, magiging x minus 3 kasi automatic dito, magiging x siya, plus 0, minus itong buong ito, magiging 3. So, x minus 3 minus the quantity x minus 3. Tama ba? Ito, sa portion na to. Minus the quantity x minus 3. And that will be equal to 0. Okay? So, therefore, ang gagawin lang natin, ito, magiging x minus 3 siya. Dito naman, magiging 0. Okay? So, ayan. So, after natin mahanap yung partial derivative, ang gagawin na lang natin is script delta. So, integral 180x minus 540 minus 15x squared. Tapos ito, x minus 3. Ang limit natin ay from 0 to 3. Ang magiging sagot ay 1,721.25. 1721.25. And kung maalala nyo, kung isa dito sa dalawa ay 0 na, there is no need na mag-integrate ka pa. Idiretso mo ng 0 yan. So therefore, para matapos na natin, ma-fill upan ito, i-divide mo na lang siya class ng 150,000. So ang magiging sagot ay 0.011475. Meter to, malamang itong sa pangalawa class, magiging 0 din naman siya. Okay? Kasi 0 divided by 150,000 ay 0. So therefore, ang magiging deflection natin at B is 0.011475 meter, or para matapos na, i-conclude na natin to as the deflection at B equals, multiply mo na lang to class ng 1,000 para maging millimeter, 11.475 millimeter. And tama, dahil positive siya, tama yung assumption natin na downward ito class. Okay?
So ayan, na-solve na natin yung pangatlong tanong. So lastly, for the letter D, yung sa D naman, ang tinatanong lang naman doon is, ano ba yung tanong sa D? Slope. So, P4 naman na yung variable. By the way, i-check muna natin yung naging sagot sa method of virtual work. Sorry. So, sa letter C, di ba, ang tanong is the deflection at B. Yung naging sagot natin doon ay 11.475 millimeter downward. So, ibig sabihin, class, tama ulit yung ating naging sagot. Sige. I-solve na natin yung last question, which is the slope at B, no? So, for letter D, ang tinatanong doon is the slope at B. Sige, sulat ko siya, D, slope at B. So, kung maalala nyo, ang in-apply natin na moment doon is yung P4 class, di ba? Clockwise moment siya. So, therefore, ipa-partial derivative na natin yung ating function with respect na sa P4. Okay, so wait lang. I-copy ko lang to para makatipid na tayo ng time sa kada drawing. So, Control C. Paste na natin siya ngayon. Okay, nandito na siya. Erase ko to. So, P4. Malamang, mababago na rin ito. Ganun din dito. Tapos, yung sa last part. So, balikan natin yung function natin. Erase ko lang ito. Erase din natin to. Kasi P4 na ang variable natin class. Okay? So, therefore, hanapin muna natin script delta M over script delta P4. So, malamang dito 0 plus 0 plus 0 times X. Kasi nga, wala ka naman ditong makikitang P4. Minus, dito naman 0 plus 6 times 0 plus 0 plus 3 times 0. Again, bakit nga yan mga 0? Kasi nga, ang derivative nila constant. Plus, derivative ng P4 ay 1 and minus again 0. So, ang magiging sagot ay negative 1 lang kasi 0 minus 1, di ba? 0 to, minus 1, minus 0. So, negative 1 lang. Ganon din dito, script delta M over script delta P4. So, ito, magiging 0 plus 0 plus 0 times X. Ang derivative class ng P4 natin ay 1. Tapos, minus, ito rin, 0 plus 6 times 0 or kahit 0 na rin lang naman kasi nga partial derivative ito, 0, 0. Derivative ng P4 natin ay 1. So, minus 0, minus, again, ang P3 natin ay constant to. So, constant sa constant, ang product niya ay constant din. Okay? So, therefore, ang magiging dito, result, this is 1. Yung nandito, positive 1 siya. Tapos, yung nasa loob din and 1. So, magiging 1 minus 1. So, that is 0. Okay? So, therefore, ilagay natin siya ngayon dito sa D. Negative 1 pala yung una. Tapos, dito ay 0. Okay? So, proceed tayo sa integration class. So, magiging 180x minus 540 minus 15x squared. Tapos, negative 1 siya. Ang limit natin dito ay from 0 to 3. Okay? So, ang sagot natin ay 945 nga. On the other hand, katulad ng nasabi ko kanina, since may 0 naman na dito, malamang iset mo na rin naman to as 0. Okay? So, therefore, ang last step na lang is division. 945 divided by 150,000. Since ang tanong dito class ay slope, this will be 0.06, 0.0063. 0.0063 radian. On the other hand, malamang 0 divided by 150,000, 0 na rin to. So therefore, ang magiging slope natin sa B ay 0.0063 radian or to make it more formal dahil may direction, the slope at B ay 0.0063 radian clockwise. Okay? Kasi positive siya and yung assumption natin, clockwise yung P4. So, ayan class, na-solve na natin yung lahat ng tanong for this problem. So, to summarize, this one,
isulat lang natin yung letter A. Ang tinatanong is the deflection at C, that is 32.4 yata. Check ko lang. Nandito siya, 32.4 mm downward. Pangalawa, for letter B, ang tinatanong naman is the slope at C. Ayusin ko lang yung pagkasulat, no? So, the slope at C ay 0.0072 radian clockwise. Check natin. Yes, 0.0072 radian clockwise. Sa letter C, ang tanong is the slope at B, deflection at B, 11.475 mm downward. So, deflection at B, 11.475 mm downward. And lastly, for letter D, the deflection, or sorry, the slope at B ay 0.0063 radian clockwise. So, di ba? Ito siya. Nakalimutan ko palang i-check using virtual work. Ito rin lang naman yun, class, oh. 0.0063 radian clockwise kung gagamit ka ng virtual work method. So, parehas din lang naman. So, pwede na natin tong i-box kasi nga ito na rin yung sagot natin. So, tadan! Tapos na tayo, class, for this example number 10. So, this is the first example nga for the application of Castigliano's theorem para sa mga beams natin, no? So, yun, I hope may natutunan kayo dito sa ating discussion. So, our next lesson will be ito rin, o another example na naman para sa beam. So, yun. Bye class and ingat kayo.